For today's video mga lalab, nakita niyo mga lalab, basang-basa pa yung ating hair, fresh from the bath. Alam niyo mga lalab, habang naglalagay ako ng cream sa mukha ko, nagkikilay ako mga lalab, yung anak ko, inaagaw kung ano yung ilagay ko sa mukha ko kasi ang gusto niya mangyari, lagyan ko rin daw siya. So ngayon ginagawa ko mga lalab, kunwari ko lang dampi-dampian siya, kunwari ko nilalagyan ng kilay, para masabi niyang nilalagyan ko siya. Yun na nga mga lalab, yung baby ko, kinaraga ko na nagpunta na kami sa kusina, kasi papakainin ko siya mga lalab. Pero mga lalab, may nabili, kaya ginawa namin, pumunta kami ni Aliyah sa tindahan, kasi ang sabi ni Mama, bantayan ko muna raw yung tindahan kasi alis sila saglit ni Papa. So ngayon mga lalab, may nabili dyan yung batang maliit, anak yan ng kapitbahay namin mga lalabs. Ayan, tingin mo malang nagpalagay siya ng kilay. Sabi ko, sino nagkilay sa'yo? Sabi niya si ate. So ngayon na mga lalab, binigay ko na yung kanyang binili yung wing, saka yung bar na sabon. So ngayon mga lab, sabi ko, kunin mo lang kasi may hawak akong baby, hindi ko mabuksan yan. So ngayon mga lalab, nandiyan na kami sa kusina ni Aliyah mga lalab. Kumuha na ako ng plato, nilagyan ko na mga lalab ng kanin. Tapos kinuha ko na rin mga lalab yung ating nilagang isda. So ayan mga lalab, meron siyang gulay na kalabasa. Pwede pa rin lalagyan mga lalab ng gulay na kalabasa. So ngayon mga lalab, sinusubukan ko na nga yung anak ko mga lalab. Sarap. Ang cute-cute talaga ng baby ko. Gustong gusto yung yung sinabawang isda. So, ngayon medyo mainit mga lalab. So, sinubukan ko uli. Isda yun mga lalab yung sinubo ko sa baby ko. Pero, tinitingnan natin mga lalab kasi mahirap na matinik yung ating baby, di ba? So, ngayon mga lalab, habang pinapakain ko yung baby ko, of course, kumakain na rin ako mga lalab, sinasabayan ko na. Pero mga lalab, alam niyo ba yung feeling na pag sinubuan mo yung anak mo, parang feeling mo hindi ka nabubusog. Pero ganun talaga. Tingnan mo yung yung paa ng baby ko mga lalab, tinaas pa talaga oh. Sinubuan ko ulit, ang cute, talagang naglalaro, karelax talaga, oy, oh. Yung paa nasa ibabaw ng lamesa, ang kulit. Yan na mga lalab, continue yung ating kwento mga lalab. So, ayan. Of course, kumakain ako, yan, sarap. Sarap talaga ng luto ni Mama mga lalab. Si Mama pala nagluto niyan mga lalab, yung sinabawan na yan. Sarap, yung gulay na yan mga lalab. So, oh, tingnan nyo. Kakain ako ulit. Wow, nam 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 nam. Sarap. Mga lalab, magsikain na kayo dyan mga lalab. Huwag kayong puro reels. Huwag sobra mga lalab sa follow to follow kasi mayroon na tayo mapalo mga lalabs. At napaka-stricto po ni Lolo mga lalabs. Ayan. Hinay-hinay lang tayo mga lalab. Kaya sabi ko sa inyo mga lalab, magsikain na kayo dyan. Kung di pa kayo nagsiluto mga lalab, magsiluto na kayo mga lalabs. Ayan. So, ayan na mga lalabs. Tapos nang akong magpakain sa baby ko, pinainom ko na siya ng tubig. So, alam mo, ginawa ng baby ko mga lalab, imbis na mag-focus sa kanyang pag-inom, nakatingin talaga sa camera mga lalab, tingnan mo, oh. Sabay ngiti. Kaya tuloy si Mami, napangiti din. Pinanom ko uli, ayan. Medyo naubo-ubo pa mga lalab, oh. Ang kit-kit talaga ng Aliyah ni Mama. Tingnan mo, gumiti uli. Dahil antok na yung baby ko mga lalab, ayan, pinagyan ko na sa dede, binigyan ko ng dede. Mga lalab, thank you for watching. Bye-bye!